We have the access by faith. Pag sinabing access, meron na tayong ugnayan dahil sa ating pananampalataya. True faith, yung kanina, tamang pananampalataya. Bakit? May pananampalataya na mali. Because God loves us so much, kahit na mali yung kanilang pananampalataya, dahil sa kanyang kamatayan sa cross, kahit na sila humingi sa Diyos-Diyosan ng kagalingan, pinapagaling sila ng Diyos. Ang akala nila yung Diyos-Diyosan na napagaling. Pero ang Diyos ang napagaling. Dahil sa kanilang pananampalataya. Amen? Bakit? Kasi ginamit nila yung pangalan ni Jesus Christ. Pag ginamit mo ang pangalan ni Jesus Christ, dahil nag-resurrect na siya, nandun na siya sa dati niyang kalagayan, dahil nandun na siya sa kanyang trono. Merong visa. There is the we call power in the name of the Lord. If you use the name of the Lord, there's power. Kaya sabi niya, if anyone ask in my name, I will give it to you. Whether you are believer or unbeliever, if you use this name, ang magkakaiba lang sa Matthew 7:21, and on that day, many shall call unto me, Lord, Lord, Lord. I never knew them. And then the people say to him, oh, we cast out demons, we use your name, we perform miracles in your name. Yet the Lord said to them, I never knew you. Nararanasan po natin ang kagandahan sa our personal experiences. Kahit na hindi mo masambit yung ginawa mong kasalanan, nagpukonfess ka sa Lord. Kahit na hindi mo na masabi-sabi yung ginawa mo sa mahal mo sa buhay, doon mo matatamasa yung kagandahan mo ng Diyos. Kaya pinawalang sala ka ng Diyos. You are justified. Why? Because of your faith. What is faith? Faith is the substance of the things that are wrong, and the evidence of the things that are not seen. Mga bagay na hindi mo pa nakikita, pero darating yung panahon na pagkakaroon ng reality. Yun ang faith. Yun ang tinitignan ng Lord sa atin. Na tunay ng mananampalataya. Walang exempted sa ating mga pinagsataan. Aring karamdaman, kahirapan, emotional stress, hanap buhay, pamilya. Alam na Diyos. Pero may access ka na sa Kanya. As long as you live, you must rejoice because you are a true believer. Natututo po tayo sa ating mga kainahan. Kaya sabi ng Lord, forgive our trespasses. As we forgive us, Lord, trespasses. For scarcely for a righteous man will one die, yet perhaps for a good man, someone would ever dare to die. But God demonstrate His own love toward us, in that while we were still sinners, Christ died for us. Hallelujah. Grabe po ang ginawa ng Diyos. Communion po. Communion po tayo. The book of John, verse 51. Jesus Christ said, I am the living one. I am the living bread. I am the living bread. If anyone eats this bread, he will live forever. He will live forever. And the bread that I shall give is my flesh. Which I shall give for life to this world. Bumaba po siya pagkaroon ng buhay ng mundo. Hindi lang yung buhay natin na iniiwan. Yung buhay ng lahat ng nilalang, maging hayop, maging disyerto. Pinaganda ng Diyos nung bumaba ang ating Panginoon. Nagkaroon lang ng buhay. Dati, kagubatan. Dati napakarami. Ngayon, ang ganda na. Puro high-tech na. Dati disyerto, tinatanggal na ng mga vines, mga ubas, mga gulay. Ginawa niyang buhay. Kahit na sinumpa ang mundo. Yung kapanganakan ng Diyos. Na buhay at nagkaroon ng pag-asa ng lahat ng ito. Hallelujah!
year growth. I said, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink His blood, you have no life in you. Wala kang ito. Kaya yan ang gagawin natin. Alalahanin natin ang cross. Hallelujah. We have the access. We have the peace of God. The praise of the Lord, kagandahan ko, nagalakan sa kanila ng Diyos. At ang pag-ibig ng Diyos sa atin.